morning. Marami ng bunga nitong aking sili, oh. Yan, oh. Ang dami, oh. Hindi ko pa na-sprayhan yan ng organic fertilizer. Kahapon nilagyan ko ito ng vermicast. Yan. Pinaka-abono niya, organic din yan. Mega love shout out sa 1 million in the house. Ayos. Mataba na ang mga pananim ko. Gagawin ko ngayon, magdidilig ako. Yeah.
may time. Malaki na oh. Ayos. Ano kaya pwede kong ilagay dito guys? May mga langgam. Ano kaya ang pwede kong spray dyan, yung organic ko na hindi masisira itong talong? Comment down below. Sino po ang nakakaalam? Itong talong ko, namumunga na. Yung maliit namumunga na. Pero ito, parang mamumunga na rin. O, di ba? Pag sa umaga-umaga dito guys, maririnig mo rin ang huling ng tanong. Pero meron pa dito, tukku. Maririnig mo. Maghapon, tukku. Tukku. Fresh air. Mga kapitbahay ko na nakabili dito, nagpapatayo na sila ng mga bahay. Kaya ako naman, hindi ko na bahay. Gagawin ko muna ang bahay. Ito kasi yung first batch. Marami pa akong itatanim dyan. First batch muna to. Dahil baka hindi namin kayang ulamin. Pag namungang sabay-sabay. Pang personal lang. Hindi pang benta.
May napansin ako guys. Nilagyan ko kasi ng vermicast yan kahapon. Dati nung wala pa siyang vermicast, pag nagdidilig ako, kunting tubig lang, parang dami-dami na. So ganun pala pag may vermicast ka. So hindi ako masyadong napagod. Mega love shout out to 2 million in the house, 2 thumbs up.
konting tubig-tubig lang. Ah, ayos. Maganda pala pag nilagyan talaga ng vermicast. Kasi makita mo, hindi siya nagbababa yung tubig ka. Relax. Ako dito itatanim. Dami oh. Snake plant. Snake plant. Kaya tanim. Hindi ko mabasa. Adda ulig dita, sabi ni Leandrix TV. Hindi ko makita. Malabo paningin ko, guys. Mamaya babasahin ko na lang. Dati ni lakay. Ulag. Snake plant. Yan. Tamsak host. Clarita Powers. Leandrix. Adda ulig dita. Diyan mo mabasa. Good morning host. Tamsak Dan. Leandrix. Hindi ko mabasa. Yan oh. Naglagay ako dyan ng mga ayan yung carbonized rice hull. Preparation yan guys. May trabaho kasi kaya hindi ako masyadong nakakatutok dito. Pero nakaka-relax. Sarap. Makapag-relax man lang kahit mamaya magtatrabaho na naman ako mamaya. Ay, sarap eh. Malamig ang hangin. Preskong hangin ang nalala. Walang usok. Walang promotion. Press na press. Naririnig ang mga tuning ng ibon. Sarap matulog dito. Presko. Namimiss nyo na ba ito guys? Namimiss nyo na ba yung nasa probinsya kayo? Ito, namimiss nyo na. Sarap matulog dito ah. Yan. Punta nga ako dito ng mga alas 5 ng madaling araw. Sarap matulog oh.
Yahay, tibiyak. Alam nyo, dito sa likod, yung may pumapasok na parang malamig na hangin. Sarap po. Nakakarilag mo. Parang kung minamasas ka. Oh, sarap. O, di ba nakaka-relax? Naririnig mo yung mga ibon kumakanta. Ay, nakaka-relax. Grabe, parang minamassage yung likod ko. May hangin na pumapasok dito. Oh, parang minamassage. Oh. Sarap. Presko pa. Oh, di ba? Mhm. Trabaho pala ako. Uwi na ako. Saka na lang mag-relax.
ibabad ko muna dito. Iyaan ko lang muna dyan. Mamayang hapon ko na itatanim. May trabaho pa ako. Okay, that's it. Uwi muna tayo guys. Babasahin ko lang ito mga to. Hindi ko kasi makita eh. Good morning kuya. Bisayang Igat. Good morning sa'yo. Clarita Powers. Hindi ko mabasa. Pasensya na kayo guys. Hindi ko mabasa yung ano nyo dahil mahina na yung aking mata. Agsibog ka. Wala, hindi ko mabasa. Mahina na yung aking paningin. Okay guys. Hanggang dito na lang guys. At ako'y magtatrabaho na. Maraming salamat. Thank you so much.